Kapag pinag-uusapan ang pinakamayayaman at pinakamaimpluwensyang pamilya sa Pilipinas ay hindi pwedeng mawala ang mga Zubel de Ayala. Bata pa lang ako ay naririnig ko na yung pangalan nila, kaya hindi na ako nagtaka nung nalaman ko na Ayala Corporation pala yung pinakamatandang kumpanya sa bansa. At dahil siguradong marami rin sa inyo ang interesadong malaman ang kwento sa likod ng mga Ayala, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Ayala Corporation at ng pamilyang nasa likod nito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Ayala Corporation noon pang panahon ng mga Kastila. Taong 1834 nang sinimulan ng magkasosyo na sina Domingo Rojas at Antonio de Ayala ang Casa Rojas. Ito ang tinuturing na pinakaunang kumpanya na itinatag sa Pilipinas. Bagamat may mga interes sa iba't ibang negosyo, paggawa ng alak ang naging pangunahing negosyo ng Casa Rojas. Itinayo nila ang kauna-unahang distillery o paggawaan ng alak sa bansa na Distilleria e Licoreria de Ayala y Compañía na mas nakilala bilang Ayala Distillery. Gumawa ng iba't ibang klase ng alak ang kumpanya gaya ng anisette, rum at whiskey. Pero mas nakilala sila dahil sa ginawa nilang gin na hanggang ngayon ay sikat pa rin, ang Ginebra San Miguel. Sino ba naman ang mag-aakala na yung kilala natin ngayon na Gin Bilog at Cuatro Cantos ay mga Ayala pala ang unang gumawa? Naging pangunahing negosyo nga ng Casa Rojas ang Ayala Distillery bago nila to ibinenta sa La Tondena noong 1924 na di kalaunan ay binili naman ng San Miguel Corporation. Nagawan ko na rin pala ng video yung San Miguel mga kasangkay. Sa mga hindi pa nakakapanood, ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Napangasawa ni Antonio de Ayala si Margarita Rojas, anak ni Domingo Rojas. Lalo pa nitong pinatibay ang relasyon ng dalawang pamilya na nagsimula ng Casa Rojas. Noong 1851 ay itinatag ang pinakaunang bangko hindi lang sa bansa kundi sa buong Southeast Asia na El Banco Espanyol Filipino de Isabel II. Ito na yung kilala natin ngayon na Bank of the Philippine Islands o BPI. Si Antonio de Ayala ang isa sa mga unang board member at investor nito. Ang bangko ang nagsilbi bilang unang bangko sentral at naglimbag ng pinakaunang perang papel ng bansa. Sa panahon ng anak ni Don Antonio na si Trinidad de Ayala at asawa nito na si Jacobo Zubel de Zangronis, pinalitan ang Casa Rojas bilang Ayala y Compañía o Ayala and Company. Sa kanila rin nagmula ang prominenteng angkan ngayon ng mga Zubel de Ayala. Ang angkan ng mga Zubel ay mga German-Spanish. Si Don Jacobo ang unang Zubel na ipinanganak sa Pilipinas na naging mayor pa ng Maynila noong panahon ng mga Kastila. Noong 1885 ay itinatag ni Don Jacobo Zubel ang Tranvia, ang pinakaunang mass transportation system sa bansa na gumawa ng mga tramcar sa Maynila. Tinawag ang kumpanya ni Don Jacobo na Compañía de los Tranvías de Filipinas. At isa sa nagpautang para pondohan to ay ang Bangko Espanyol Filipino. Si Don Jacobo rin at ang kumpanya ng Ayala ang nagpatayo ng kauna-unahang tulay na bakal sa bansa na Puente de Ayala o Ayala Bridge na matatagpuan sa Ayala Boulevard sa Maynila at sinimulang gawin noon pang 1872. Nang namatay si Don Jacobo noong 1896 ay si Doña Trinidad na ang namuno sa pamilya ng Zubel de Ayala at sa Ayala y Compañía. Ibinenta niya ang mga negosyo ng asawa gaya ng Tranvia at mga parmasya nito pati na rin ang ilang pag-aari ng kumpanya ng Ayala. Naging mautak si Doña Trinidad de Ayala at ginamit ang mga bagong kapital para ilagak sa iba pang mga mas kumikitang negosyo. Dinagdagan niya ang pag-aari ng pamilya nila sa Bangko Espanyol Filipino at nag-invest din siya sa mga hotel at iba pang mga real estate development project. Noong 1912, pinalitan ang pangalan ng Bangko Espanyol Filipino sa mas kilala natin ngayon na Bank of the Philippine Islands o BPI.
Noong 1968, sa ilalim ng pamumuno ng apo sa tuhod ni Doña Trinidad na si Enrique Zobel ay pinalitan ang pangalan ng Ayala y Compañía sa Ayala Corporation. Matapos ang isang taon noong 1969 ay nakuha ng Ayala Corporation ang majority shares ng BPI at mula noon ay eto na ang naging pangunahing kumpanya ng mga Ayala. Noong 1851 ay binili ni Don Jose Bonifacio Rojas, tiyuhin ni Doña Trinidad de Ayala, ang isang malawak na lupain na parte pa noon ng Maynila na kung tawagin ay Hacienda San Pedro de Makati. Nabili niya sa mga Hiswita ang lupain para sa halagang 52,800 pesos. Dahil putikan at walang pumapansin ay marami ang nagsabi na nag-aksaya lang si Don Jose Bonifacio ng pera rito. Noong 1914, 4 na taon bago siya mamatay, ay ibinigay ni Doña Trinidad sa kanyang mga apo ang Hacienda San Pedro de Makati. Pero noong 1930s ay naapektuhan din ang ekonomiya ng Pilipinas pati na ang mga negosyo ng Ayala sa nangyaring Great Depression sa Amerika. Napunta ang responsibilidad sa muling pagbuhay sa mga negosyo ng pamilya sa anak ni Doña Trinidad na si Enrique Zobel de Ayala. Si Don Enrique ang pinakaunang patriarka ng mga Zobel de Ayala. Nang nalaman niya na planong magtayo ng airport ng isang grupo ng mga negosyante sa Pilipinas, ay agad niyang inalok na itayo to sa kanilang hasyenda. At noon ngang 1937 ay binuksan ang kauna-unahang paliparan sa bansa na Nilson Airport sa Makati. Ito ang naging pangunahing gateway sa pagitan ng Maynila at sa iba pang bahagi ng bansa at ng maglaon sa pagitan ng Pilipinas at ibang parte ng mundo. Dito nag-operate ang unang airline company sa bansa na Philippine Aerial Taxi Company o PATCO. Dito rin ginawa ang unang paglipad ng Philippine Airlines noong 1941 mula Nilson Airport papunta sa Baguio. Kung mas gusto nyo pang malaman ang kasaysayan ng Philippine Airlines mga kasangkay, ay ginawan ko na rin ng video yan at ilalagay ko na lang uli yung link sa description sa baba. Pero nagsara ang Nilson Airport sa Makati matapos ang World War II noong 1948. Ang mga dating runway nito ay ginawang mga kalsada na ngayon ay kilala na bilang Paseo de Rojas at Ayala Avenue. Ang pagkasira ng malaking bahagi ng Maynila matapos ang gyera ang isa sa mga naging dahilan ng mabilis na paglaki ng Makati. Ang dating putikan lang na hasyenda ng mga Ayala ay unti-unting naging sentro ng komersyo sa Pilipinas na ngayon ay kilala na bilang Makati Central Business District. At nagsimula ang lahat ng ito sa tinawag na Ayala Master Plan ni Colonel Joseph McMeeking at ng anak ni Don Enrique na si Alfonso Zobel de Ayala. Si Colonel Joseph McMeeking ang asawa ng anak ni Don Enrique na si Mercedes Zobel de Ayala. Noong 1948, sa tulong ng bayaw na si Alfonso ay sinimula ni McMeeking ang plano niya na i-develop ang Makati bilang isang central business district. Kasama sa plano na gawin tong isang modernong lungsod na pwedeng ipantapat sa ibang modernong lungsod sa Asia. Dito na nagsimulang itayo ang mga gated community sa Makati gaya ng Urdaneta, San Lorenzo, San Antonio at Bel Air Village. Dinevelop din ang Ayala Avenue na tinayuan ng mga high-rise buildings at residential area na nakabase sa mahigpit na zoning regulations. Ilan sa mga unang gusali na naitayo rito ay ang Monterey Apartments noong 1956, Ayala Building 1 o Elizalde Building noong 1958 at Ayala Building 2 o Filipinas Life Assurance Corporation noong 1959. Lahat ng mga gusali na to ay idinisenyo ng National Artist for Architecture na si Leandro Locsin. Nasundan pa to ng iba pang mga sikat na gusali gaya ng Insular Life, Anscor San Miguel na dating headquarters ng San Miguel Corporation, Manila Bank, Philippine Airlines at Makati Stock Exchange Building. Matapos i-develop ang Ayala Avenue ay isinunod naman ang pagtatatag ng Makati Commercial Center na nagsimula sa Rizal Theater na binuksan sa publiko noong 1960. Nasundan to ng Sulu Restaurant noong 1963 at ng pinakaunang 5-star hotel sa Makati na Intercontinental Hotel Manila noong 1969. Pagpasok ng 1970s ay marami pang retail establishment ang nagsulputan dito gaya ng Makati Supermarket na pinalitan ng Landmark, Rustan's Makati, SM Makati, Maranao Arcade, Mayfair Center, Bricktown, Leasings Commercial at Quad Theater and Shopping Arcade na ngayon ay kilala na bilang Glorieta.
Kayo ba mga kasangkay? Ano yung mga naabutan nyo na mga sikat dati na building sa Makati na wala na ngayon? Pakishare naman sa comment section sa baba. Dahil sa mabilis na pag-unlad ng Makati, noon pang late 1960s ay naagaw na nito sa Maynila ang titulo bilang financial at business capital ng Pilipinas. Noong 1991 ay pinagsama ng Ayala ang Makati Commercial Center at ang Greenbelt Complex at tinawag to sa kasalukuyan nitong pangalan na Ayala Center. Dahil sa tagumpay ng Ayala sa Makati, ang dating real estate division lang nito ay ginawa ng hiwalay na kumpanya na tinawag na Ayala Land na hanggang ngayon ay isa pa rin sa pinakamalaki nilang negosyo. Noong 1984 ay naging chairman ng Ayala Corporation si Jaime Zubeldi Ayala, anak ni Don Alfonso Zubeldi Ayala. Sa pamumuno niya nagsimula ang tinatawag ng iba na Golden Age of Expansion at mabilis na paglaki ng Ayala Corporation. Sa kabila ng mga nangyaring kaguluhan sa bansa noong mid-1980s ay hindi nagpatinag si Jaime Zubeldi Ayala. Pinagsama-sama at pinagtibay niya ang mga negosyo ng Ayala. Binitawan niya ang mga hindi na kumikitang negosyo at binawasan niya ang mga utang ng kumpanya. Noong 1988 ay itinatag ang Ayala Malls bilang subsidiary ng Ayala Land. Maliban sa mga Ayala Malls ay ito rin ang nasa likod ng Alabang Town Center, Greenbelt, Glorieta, UP Town Center at Fairview Terraces. Pagpasok ng 1990s ay nagpatuloy pa ang pamamayagpag ng Ayala Corporation. Noong 1997 ay itinatag ng Ayala ang Manila Water Company para tulungan ang gobyerno sa nangyaring krisis ng tubig noon sa bansa. Isa pa sa kilalang kumpanya ng Ayala ay ang Globe Telecom. Nagsimula ang Globe noon pang 1935 bilang Globe Wireless Limited na naging Globe Mackay noong 1965. 1974, nagsimulang mag-invest ang Ayala sa Globe Mackay at noong 1998 na pinalitan ang pangalan nito bilang Globe Telecom. Sa ilalim ng Ayala ay Globe ang isa sa naging pinakamalaking telecom company sa bansa at naging matinding kakompetensya ng PLDT at Smart. Noong 2004, bilang sagot sa smart padala ng Smart Communications ay inilunsad ng Globe ang GCash na ngayon ay isa na sa pinakasikat na mobile payment service sa bansa. Dahil sa tagumpay ng Ayala sa pagdevelop ng Makati ay sunod naman itong pinagtuunan ng pansin ang dating military base sa Fort Bonifacio sa Taguig. Noong 2003 kasama ang Evergreen Holdings Incorporated ay nakuha ng Ayala Land ang majority shares ng Bonifacio Land Corporation. At dito na nga nagsimulang i-develop ang Bonifacio Global City o BGC na ngayon ay isa na ring kilalang Central Business District gaya ng Makati. Maliban sa BGC ay dinevelop din ng Ayala Land ang Eco City na Nubali sa Laguna na inilunsad noong 2009. Sa kanila rin ang 74 hectare na Arca South sa Western Bicutan sa Taguig. Ilan pa sa mga residential brands na hawak ng Ayala ay ang Albeo, Abida, Amaya at Bella Vita. Noong 2015 ay napunta na rin sa Ayala Land ang Tutuban Center sa Maynila. AC Health naman ang healthcare arm ng Ayala Group. Nasa ilalim nito ang Healthway Medical Network na nagpapatakbo ng mga ospital at mga corporate at mall-based clinics. Nasa ilalim din ng AC Health ang Generica Drugstore, St. Joseph Drug, Family Doc Clinics, IE Medica at Meditex. Noong 2017 ay pinasok na rin ng Ayala ang e-commerce market nang binili nito ang 49% ng online retailer na Zalora Philippines. Noong 2018 ay inilunsad ng logistics arm ng Ayala na AC Logistics ang Entrego na nagsilbing fulfillment partner ng Zalora Philippines. Noong 2022 ay nakuha rin ng AC Logistics ang 60% ng courier service na Air21. AC Industrials naman ang manufacturing at automotive arm ng Ayala. Isa sa pangunahin nitong kumpanya ay ang Integrated Microelectronics Incorporated o IMI na gumagawa ng mga power semiconductor at iba pang mga electronic parts at services para sa iba't ibang industriya. As of 2023 ay mayroon ng 19 na manufacturing sites at mahigit 11,000 empleyado ang IMI sa 8 bansa. Nasa ilalim din ng AC Industrials ang AC Mobility na dating AC Motors na humahawak naman ng mga car dealership at distribution ng Ayala. Nagsimula to noong 1991 nang itinatag ang Honda Cars Makati, ang pinakaunang Honda car dealership sa Pilipinas. Maliban sa Honda Cars Makati ay Ayala rin ang may-ari ng Honda Cars Cebu.
Nakuha rin ng Ayala ang 15% shares ng Isuzu Philippines Corporation at nag-ooperate sila ngayon ng 10 Isuzu dealership sa buong bansa. AC Mobility rin ang exclusive distributor sa bansa ng mga sikat na brand na Volkswagen, Kia at BYD. Ilan lang yan sa mga kumpanya ng Ayala Corporation mga kasangkay. Marami pa akong hindi sinama gaya ng AC Energy, AC Infrastructure, Ayala Education at iba pang mga kumpanya nila sa labas ng Pilipinas. Pero sa mga nabanggit ko pa lang ay magkakaroon na kayo ng ideya kung gaano kalaki ang Ayala Corporation. Noong 2024, ayon sa Forbes, ang pamilya ni Jaime Zubeldi Ayala ang pang-8 sa pinakamayaman sa bansa na mayroong net worth na $2.6 billion o mahigit 146.8 billion pesos. Sa loob ng mahabang panahon ay naging parte na ng buhay ng marami sa atin ang mga produkto at serbisyo ng Ayala. Gaya ko na lang na sa BPI nagbabangko at madalas gumamit ng GCash. Kayo ba mga kasangkay? Anong mga produkto at serbisyo ng Ayala ang ginagamit nyo hanggang ngayon? Pakishare naman sa comment section sa baba. Noong 2006 ay nagretiro si Don Jaime Zubeldi Ayala at pinalitan ng anak niya na si Jaime Augusto bilang chairman ng Ayala Corporation. Ang isa niya pang anak na si Fernando ang naging presidente at CEO nito. Ngayon ay hawak na ng 7 anak ni Don Jaime ang mahigit 40% ng conglomerate. Nagsimula na ring pumasok ang ika-8 henerasyon ng mga Ayala sa kumpanya. Ang anak ni Jaime Augusto na si Jaime Alfonso Zubeldi Ayala ang kasalukuyang CEO ng AC Mobility. Samantalang ang isa pa nitong anak na si Mariana Zubeldi Ayala ay isa sa mga director ng BPI at Ayala Land. Isa pa sa mga apo ni Don Jaime na si Jaime Urquijo ang executive director ng Ayala Group. Ang pamangkin naman ni Don Jaime na si Inigo Urquijo Zubel ang may hawak ng pinakamalaking shares ng San Miguel Corporation. Hindi rin nakalimot ang pamilya ng mga Ayala na ibalik sa mga kababayan ang mga biyaya na nakuha nila. Noong 1960 ay itinatag ng pamilya ang Filipinas Foundation na naging Ayala Foundation noong 1990. Sa loob ng mahigit 6 na dekada ay nakilala ang foundation sa mga programa nito para maiangat ang mga mahihirap na pamilyang Pilipino sa pamamagitan ng pagbibigay ng nutrisyon, kalusugan, edukasyon at access sa malinis na tubig. Nagbibigay din ang foundation ng mga livelihood programs, scholarships, youth leadership program at kilala rin sa kanilang cultural preservation program. Sa ilalim din ng Ayala Foundation na itayo ang Ayala Museum noon pang 1967. Isa to sa mga nangungunang pribadong museo na nagtatampok ng kasaysayan, sining at kultura ng Pilipinas. Ngayon ay ang Ayala Corporation ang pinakamatanda at isa sa pinakamalaking conglomerate sa bansa. At talagang nakakabilib na sa loob ng mahigit 190 taon ay napanatili pa rin nila ang kanilang yaman at reputasyon. Mula sa pagiging isang maliit na paggawaan ng alak noong panahon ng mga Kastila hanggang sa pagiging isang malaking korporasyon ay naging importanteng bahagi na ang Ayala sa pag-unlad ng Pilipinas. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng mga Ayala at ng Ayala Corporation? Pakishare naman ng mga kwentong Ayala ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.